Diablo. Satanas, inuutosan kitang lumabas ka sa loob ng katawan ng pag-aari ni Yesu Kristo. Aray! Ah! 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 Aray! Ah! Ah! Aray ko po! Ah! Jesus ko! Pag hindi ka bumitaw dyan, Satanas, Jesus ko! Jesus ko! Patawarin mo po. hindi mo siya bibitawan, ha? Huwag ka na magtago sa loob ng katawan niya. Narinig mo. Narinig kita sa loob ng katawan niya. Sa siyang gabo. Masakit! Sinasaktan kita sa ilan. Masakit! Aray ko! Bibitaw ka sa loob ng katawan niya, hindi. Ay! Bibitaw ka, hindi. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, basta mong Espiritu, inuutosan kang lumabas ka sa loob ng katawan ng pag-aari ni Yesu Kristo. Amen! Kahit sino pa nakita ng pagkukuha. Kahit umiyak mo niya? Ano po, sino pa nakita na sinalitamangan. Aray! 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 Wala doon, doon. Hinintay na po yan eh. Yun na Balik! Gising! Ah! Ah! Painumin siya na tubig. Pahingin mo muna konti. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. May isang Diablo. Nakapasok yung Diablo sa kanya. Diablo siya. Narinig ko yung Diablo sa loob ng tenga ko. Ibig sabihin, mayroong spiritual. Tanungin mo kita, idilat mo yung mata mo. Sabi mo in Jesus' name. Jesus. Di ba nakapikit ka? May nakikita ko ka madilim. Opo. Sobrang dilim, di ba? Opo. Di ba pag ngayon pumikit ka, pikit lang. Di ba wala ka na nakikita ang dilim? Duminat ka, anong klaseng dilim? Nasaan yun? Nakikita mo ba yun? Nadaan naman hindi. Hindi na po. Ano siya? Libliban? May tubigan? O kanal? Puno? Ngayon mo lang nakita. Hawak mo yung tiyan mo, wala na sakit. Ano? Opo. Wala na sakit. O, iangat din, balikat mo. Sige. Angat mo yan, balikat mo. O, angat mo ulit yan. Ano pinag-iba? Di ba wala? Hawakan mo ulit yung tiyan mo. Ano? Meron pa, wala na? O, wala na, tubig na. Tapos na laban. Madali lang yung buksan ng hangin niya. Ang sakit mo, devil. Saan galing yun? Merong kumuha sa kanya si Satanas. Kailangan ko na matindi pananampalataya. Tawagin mo si Kristo. Tumawag siya ng kalaban natin. Kumanda ka. Nagparamdam si Satanas. Kumanda ka, pumikit ka. Akin yung tubig. Tubig ka na. Kumanda ka. Eki, mahal mo basa mo? Opo. Anak mo? Wala po kung ano. Mga kapatid mo? Opo. Nanay mo? Opo. Nagsisisi ka na? Opo. Kukunin ko ang iyong kaluluwa sa impyerno.
Iki, sa pamamagitan ng pagsabi ko sa inyong pangalan, Panginoong Kristo, Jesus Nazareno, basbasan niyo po ako ng iyong mapagpalang kamay upang lipunin ko ang aking kalaban. Kung sino man diablong nasa loob ng katawan ng pag-aari niyo, ay nilulusak ko to sa pangalan mo. Masamang espiritu, inuutosan kitang lumabas ka sa loob ng katawan ng pag-aari ng aking Ama na si Yesu Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Hilan niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Hilan niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Sabi mo in Jesus' name. Amen. Amen. Dilata mata. Inom ang tubig. Pikit. 3 times in Jesus' name. Amen. Ngayon, hawakan mo yung tiyan mo ngayon. Dilata mata. Ano pinag-iba? Manipis na. Wala na, bumitaw na si Satanas. Bumalik na yung mata niya. Manipis na yung tiyan mo. Iganom ng kamay mo. Hawakan mo. Ano pinag-iba? Nawala na yung sakit, di ba? Sinanibang ka ng masamang diablo. Isa siyang diablo. Narinig ko siya ng boses ko. Narinig ko si diablo. At hindi ako nagbibiro. Hindi ko alam kung bakit kanya kinukuha. Aminin ko, mami, tao lang tayo, nagkakasala tayo sa isip ko, salita sa gawa. Mayroon kang kasalanan kung bakit siya kanya kinukuha. Pinapatay ka na niya. Bumalik na yung mata mo na yan. Ayan yung kinang ng liwanag na nakikita ko sa mga mata mo. Ilang taon mo nang masakit yung tiyan mo? Mga, ano lang po, mga 3 Lunes. 3 Lunes, ganun ka lang mabilis. Matagal na siya dyan. Hindi lang 3 Lunes yan. Masakit pa ba hindi na? Hindi na po. Wala na. Kanina, Namamaga po. namamagang pa ang ano. Parang may kawag po. May kabag ngayon, Wala na. iangat mo yung damit mo. Tiyan niya na yan. Pumantay na. Di ba? Hawakan mo dito mo. Dito. Yung masakit, yan. Oh, ano pa mo? Wala na po. Wala na. Umano ka. Huwag kang sumandal. Lumabas na si Satanas. Lumabas na sa katawan mo. Lumabas na yung diablo. Ngayon, ngayon mo katawan mo. Kamay mo. Ano pinag-iba? Ano? Yung pinagbago, di ba? Akin ito. Huwag kang sasandal. Tignan mo kamay mo. Hinga ng malalim. Hinga pa. Dilat na mata. Huminga lang ng malalim. Hinga. Kabila. Hinga. Hinga. Wala na. Nakuha ko na. Hinga na paramdam mo ngayon. Dilat na mata. Huwag kang pumikit. Mamaya ka na magdasal. Ano paramdam mo ngayon? Kung lang po kaya rin nanginginig po. Ano? Nanginginig po yung po. Dahil kalalaya mo na kung Satanas. Bumalik ng mukha mo. Nawala na sakit ng balak ng tiyan mo. Opo. Wala na. Iangat mo kamay mo ngayon. Ano? Igalaw mo lig mo. Nawala yung sakit. Opo. Nawala na. Sabi sa'yo, itong araw makukuha ko siya. Ang espiritu mo ngayon palang matutulog. Kababalik lang ng espiritu mo sa katawan lupa mo. Matagal siya dyan sa kaloob ng katawan mo. Hindi 3 linggo. Matagal na. Wala po yung hindi na ako makatulog. Hindi ka patutulugin ng diablo. Merong, hindi ko alam kung paano siya pumasok sa loob ng katawan mo. Ano bang inisip mo? Magpapakamatay na? Hindi po. Ano bang inisip mo masama? Na pinanginakalob? Opo. Sabi ko na nga ba? Simula po. Dahil naputol ang paa mo, pinanginaka na loob. Bakit? Pwede ka naman magsaklay ah. Oo. Marami po ako sa pamilya po. Ngayon. Natural lang yan, inabas mo ang sama ng loob mo. Kasi ayaw ni Satanas ng diablo na Bayaw po. huwag kang, Minahal nila ako. ano? Pati sila yung mga bayaw ko. Minahal nila pala ako. Kaya nga,
Pwede ka naman maglakad na may tungkod, di ba? Ay, may ganun, saklay. Saklay ko. Therapy na siya for Saklay pwede naman. Wala. halos 1 month na siya. Nag-isip siya ng hindi maganda. Nag-isip ang isip mo na nawalan ka ng pananampalataya ni Kristo. Oo. Ikaw may kasalanan doon, hindi ang aking ama. Nagtatampo ako. O, di ba? Kaya pumasok si Diablo sa loob ng katawan mo. Huwag mong gagawin yun. Magbalik loob ka sa Diyos. Nawala na sa tiyan mo. O ngayon, mahal ka pa rin ng Diyos, di ba? Oo. Di ba sinabi ko sa araw na ito, makukuha ko siya? Opo. O ngayon, ano paramdam mo? Namula na yung labi mo. Asawa mo na yan. Ikaw, kapatid mo siya, di ba? Tingnan mo mukha ng kapatid mo ngayon. Anong pinag-iba niya? Nagbalik loob ka kay hapon. Kaya Hmm. kami misi premo something. Nawala na, di ba? Oo. Pumunta ng labi mo. Pag mula kagabi, hindi po siya nagmatulog. Lipas no ka. Kasi inaano O, niya ito. yung siya niya parang Inaano niya? Kita mo? Tanga di ka. Magdasal message ka na. yan. Malaya ka na. Palitan siya ng damit pagdating sa bahay. Yung Oo. higaan niya, putyon niya, etc. Palitan ng punda. Pag walang pampalit ng punda, sako na lang. Joke lang yun. Tinatawa lang kita para makangiti ka naman. Ibig sabihin, palitan talaga siyang unan mo, pati ano, lahat yan buhusan ng tubig. Yung punda niya, bukas na buhusan. Pati higaan niya. Kasi po yung pong bubuhusan ng tubig. Hindi na. Yung papapalitan Oo, lang. papalitan lang. Hindi matuto yung tagkulan. Yung mga sapi. Ano parang dam? Wala na. Huwag ka na magtatampo kay Kristo, ha? Oo, yung... Diablo yung kalaban natin. Sabi ko na nga ba, meron kang kasalanan kay Kristo. Nagtampo Ikaw siya. ang mismo. Huwag ka magtatampo kay Kristo. Niligtas ka pa rin yun. Dapat matuwa Buhay ka Yun pa. nga po yung sinasabi namin sa kanya. Oo. Ako pinahinaan. Natural lang yan. Palitan agad siya ng damit, ha? Painumin ng tubig. Ano pa mo ngayon? Wala na. Pasalamat ka kay Kristo. Paalam ka na kay Kristo. Sabi mo kay Kristo. So anak, kamo ka. Tingnan mo yung mukha mo. Iba na rito. Oh, tingnan mo kapatid mo sa camera. Kristo. Dito ka. Tingnan mo yung mukha niya. Ano? Salamat po. Yan. Narinig ka na ng aking ama dahil nahawakan kita. Opo. Oh, ngayon, baliktad oh. Naramdaman ko si Papa Jesus pong Nazareno. Masaya siya, umiyak siya dahil tinawag mo pa rin siya. Opo. Huwag ka na magtatampo kay Kristo. Oh. Wala na sakit talaga. Wala na. Wala na po yung mga kamay ko lang po dyan. Oh. Iganon mo yung kamay mo, magaganon mo na yan. Oh, di ba? Oh, nagagalaw mo na. Ano, masakit pa? Hindi na. Kaya ko na po yun. Oh, gagana na lahat yan. Lahat ng vitamins niya gagana na. Aantukin na yan. Kailangan niya na matulog. Paalam mo na kayo. Bye-bye. Salamat po. Salamat kay Kristo. Salamat. Huwag ka na magtatampo sa pong Nazareno. Opo. Huwag mo siyang sisihin. Opo. May paraan ka pa, may isa ka pang pa, di ba? Opo. Pwede pa gamitin saklay mo. Opo. Mamamatay siya nang walang kalaban-laban. Pag hindi natanggal yung diablo sa'yo, wala. Habang buhay kang niya, pahirapan. Maraming salamat sa iyo. God bless. At maging matatag ka. Salamat po. Wala nang taga-sakit. Salamat. Masakit ba na kang, ano? Okay na. Masakit pa bala ka mo? Imposible. Hindi yan sasakit. Hindi po. Hindi, di ba? Oo, hindi yan sasakit. Pag lumayas ang diablo, automatic lahat ng sakit mo tanggal. Okay na. Salamat. Thank you so much. Pagkain ka nga po.